encima, en verdad que está riquísima. Tu mirada asesina dice que soy tu víctima. Baby, hágame enloquecer. Nos perdimos en el camino del placer. Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube, at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyong lahat. At kasama nyo na naman ang pinagkaitan ng kaseksihan, pero never sa kagandaan. This is your one and only, DJ Ai. Halo, Madrid Nation! At makakasama pa rin natin ngayong araw. Syempre, hindi mawawala ang cutie patuti Kim P. Yes! Ayan. Ang napakagandang Kim P. Paki-heart react naman. Ayan, pinusuan ko ng ating live ngayon. Syempre, hindi mawawala ang guwapong Kenkoy Rupi. Ayan, paki-like naman ang ating live ngayon. At syempre nasa Smash ating like gilid, walang iba kundi ang This is ating flash like Zen Batman. Master. Ayan, at yes, pakitawag naman ang inyong mga fans, Kimpi at Rupi. Ayan. Ayan! React lang kayo. Tawagin niyo ang inyong mga fans. Sa mga fans ko dyan, mag-like kayo para malaman ko kung ilan na kayo. Ready And na comment sila. ready na rin kung handa na ba kayong lahat sa ating game for today. Yes, pinaghandaan nila ang ating category ngayon. Yan. Sabi ni Bean, hi kay Bean, hi kay Miss Kylie, hello. Hello. Ayan. So, maraming salamat sa lahat ng mga tumutok ngayon. Ayan na. So, maulan pa rin ang Sabi ating ni Miss panahon. Kylie, halo din. Halo. Ready na ba kayo? Comment ready and don't Yes. forget na mag-react, guys. Yes, let us know that you are all ready. React, heart, and Yes. like. Yes, let us all ready dahil dito. Ready na kami. Pinaghandaan namin ang ating last game na Art Attack. Pero bago tayo mag-last game, syempre mag-first game na muna tayo. Ito ang paborito nyong Hangman. Ayan na ang ating Comment Hangman. ready, if ready na ba kayo Yes. lahat? Wow, ayan na ready. Yeah, Ready nagana na na ba ang to? ating Hangman. Kailangan Nagana na. Ready na nilang ba kayo? Sa akin i-save na to. ang nakasabit na Sa akin bata. na to. Ready. Ayan. So, sa mga So, bagong join, ready. mga bagong nakapanood pa lang ng Almusal Club, pipili lang kayo ng mga letra na i-input nyo at ito ay aming pipindutin. At kung wala naman sa phrases o nakalagay doon, ang mga letter na napili nyo, automatic yan na puputok ang lobo. Ayan. Kaya, Yan. Koya, huwag kang magpuputok ng lobo. Ayan. Yes, mag-input na kayo ng letters. Halo, Sa akin Mashi. Yan. Team Rupi daw si Bean. Siyempre. Go, fight, win. Halo, Miss Christine Garcia, bagong audience. Hello. Hi. Pasal. Yes. You must go, fight, and win. Input na kayo ng letters. Ang ating category ay Famous Characters. Famous character. Yan, sa mga mahilig manood or magbasa sa libro. Ayan. Libro. Ang ating early bird na si Bean. Letter O. Walang letter O. Ang daming nag-like. React. Siyempre. Ang daming heart react. Kanino like ba react yun? po tayo. Kanino yung like react? Sa'yo. Siyempre. Wala daw letter O. Yan. Wala pong letter O, Mr. E. Halo, Mr. E. Mr. E, mag-like ka na para sa akin ka naka-fan. Miss Kylie's letter A. Letter A. Wow. Guys. Letter N. Sabi ni Miss Princess. Ay, wala. Excuse me. Letter N. Yes, walang letter. Sabi ni Bean, letter A. Guys. Letter A. Meron ng A. Meron na daw pong A. Ano kaya ito? Letter A. Ano yan? Angman. Sabi Letter ni Mr. I. Letter I daw. Letter S. Yan.
Halo. Uy, nag-heart si Mr. Re. Siyempre, kanina ba yung heart? Kay Kim. Mr. E, like naman, Mr. E. Oh, ano kaya itong famous Ginagalingan ko naman mag-drawing. Wala pa lang nahulaan. Magbigay nga kayo ng F first daw, Meron F. pa tayong F and Z, letter sabi ni F Christine. daw. Ayan, magbigay kayo ng letters. F. F. Sabi ni Miss Kylie. Letter C daw. Letter C, sabi ni Christine. Ay! Ayan. Baka naman alam niyo na yan. Uy, alam ko na yan. Oh. Letter C. Yan. Letter M, sabi ni Sin Campos. Parang Bago. bago ba siya? Yes, Hello. bago siya. Hello, hello. Letter M. M. Sabi ni Sim Campos. Ay, wala. Uy, dalawa na ang lobo natin. Dalawa, tatlo. Dadalawa na lang. Ilan na lang ang ating balon? Letter... Dalawa na Susundin ba natin si Bean? Letter S daw. Sige, Ang comment mo na pahihirapan lahat ng namin si ABCD. lang. Sabi ni Mr. Ren, letter E daw. Yan. Sabi ni Mr. E. E. Oh! Ay, ano yan? Ano kaya yan? Letter C. Famous character, sino? Sino yan? Feeling ko pag madami ng nakalabas na letters, alam na nila eh. Sabi ni Miss Kylie, letter H daw. Letter H daw, sabi. Letter H. Oh, isa na lang po ang ating balloon. Hello. Narinig niyo ba ako? Sabi ni Jane Gamboa, letter E. Ay, meron ng letter E. Hello, binabati ko po si Papa Jim sa pagbubukas ng pinto sa akin kanina. Papa Jim, binabati kita. Sabi daw, letter T. Letter? T. I don't know. Ay, Hoy! hindi sumagot. Cruella de Cruella de Vil. Ay, tama. Tama yung sagot niya. Si Bean. Si Bean ang nakahula ng... Ano ba to? Cruella. Ah, yung sa ano? de Vil. Sino yan? Sino yan? Yung sa Sleeping Beauty ba yun? Hindi ko alam. Sleeping ano yan? Sleeping with the Sirens. Ay, Sleeping Beauty ba yun? Sino yun? Yung may red siya dito. Hirap daw, sabi ni Jamie. Yung... Yan, pwede pa kayong bumawi, Ay, guys. galing Meron naman pa ni tayong Dean. ibang... Ayan, Ay, so sa ating set 1, next set. ang nanalo Google si no. Bean halo-halo kay Metila. Carlo. Ginalingan mo Google agad. knows. Okay, next set na tayo. Pinalingan mo agad, hindi ka na pwede makapag-nalo ulit. Dahil dyan, kumain ka na. Kumain ka na Ayan, daw. anong Nanalo famous ka na. characters Basta ba daw ulit? Disney. Next. Uy, famous character ulit. Ayan, famous character po ulit. Halo-halo, Carlo. Basta daw Disney. Sino kaya? Ano na yung tsura? Dalawa yan. Narinig ba ako? Dito. Paano mo nalang mo na yun? Dito, nanonood ako. Guys, hula na kayo. Wow! Sabi ni Jamie, letter A daw. Letter A, sabi ni Jamie. Letter A. Letter A, Jamie. Uy, nagbalik si Jamie. Wala daw letter Walang A. letter A. Next, guys. Don't Next. forget mag-react kayo dyan. React naman kayo dyan. Yan si Mr. dami Ren, nagre-react ko. Oo. Ako din, pinusuan ko na yan. Ikaw, Miss Kim. Oh, pati si Miss Kim, Oh, ayan, diba? dami ng puso. Ako din. Tadtarin nyo na Yan, ng tadtarin puso natin. yan. Sabi ni Carlo, letter B. Letter B, sabi ni Carlo. Ay, walang B. Walang B. Oh. Ay, grabe naman. Parang ano ba to? ABC? A, B, C, D. A, B, C, M, O. Next! Wala Next, na, guys. letter E Bigay daw, lang sabi kayo ni ng Mr. E. letters nyo. Malay nyo, tama kayo, di ba?
Wala, mali May Hazel. double E. May humula pero mali kasi double E eh. Wait lang, may humula ba? Oo, pero double E kasi. Lahat ng vowels. Lahat daw ng vowels. Hindi po. Seryoso ba kayo dyan? Letters Apat na lang po ang ating balloon. Letter A, letter E, letter O, sabi ni Mr. E. Letter O. Ay, Mr. E, wala pong letter O. Tatlo na lang. Naririnig ko ang boses mo dun sa labas. Tatlo na lang. Mr. E. Sabi ni Ira, uy, bago din to. Yes, bago Halo, din. halo, Hello, letter Ira. A. Ay, wala na pong letter A, Miss Welcome Ira. to the Amusokwa. Hello. Oh, Hindi pa lahat natin nga sila ng na ano, welcome. sinabi nila, oh, ay daw. Ay. Ayan, nagagalit na si Ai. Oh. Okay, may Gusto niya na kainin ay. yung tao. Letter L daw. Letter sabi L. ni Lisa tsaka ni, ano, Halo, Jamie halo. pala. Ay, L, may wah. L. Starts with Walang letter letter. L ang ating word. Guys, Uy, rock kilala naman ko yan. kayo dyan. Si Lee. Hindi Ay. naman bukod dyan. Si Lee. Halo sa ating Jackie. Serenity Girls. Thank you Letter for watching. S, sabi ni Jane Gamboa, bagong audience. Halo, halo. Halo, halo. Guys, Letter S. rock naman kayo dyan. Wala nang S, tapos na. Walang letter S. First Ayan. letter, Hi kay letter Johnny. L. Dapat ikaw yung Captain Johnny. Captain Johnny. Johnny Depp. Johnny. Hi, Letter Johnny. N. Sabi Oy, ni sumali si nanonood ang Serenity. Kaya binabati ko yung dalawa kong best friend niyan. May letter N. Letter Marami N. tayong letter N. Baka naman nahulaan nyo na yan. Hi best friends, Serenity. Wow. Si Mr. Remy pinakamarami. Eto. Binabati ko kayong lahat. Si Mr. Ed ang Ayan, si pinakamaraming Mr. E. number. More clue pa daw. Guys, magbigay lang kayo ng letter. Magbigay lang Meron pa kayo tayong letters. dalawang balloon. Yes, para more clue. Hello, Papa Jim. Binabati kita. Salamat sa pagbukas mo ng pinto sa akin. Starts with letter Kanina. L and ends with letter N. Yes. Parang ang hirap. Sa mga taga Serenity dyan, mag-like naman kayo para sa... Letter U daw. Letter U. Sabi ni Isa. Ay, okay. Grabe si Bin. Ano yan, Bin? Sabi, nagbibigay na ng hint si Bin, oh, kasi nagkaroon na siya ng score, eh. Famous ano ba yung karakter? Alam ko na siya. So, guys, ayan, sabi ni Serenity. Lightning Mark. Ay, ang galing mo! Ay, ang galing mo, Sir Ed. Napakagaling mo, Bin! Grabe! Tingnan natin. May Hindi ko alam, lalaman pa ba magaling ka dyan? pala. Letter T Joke daw. lang. Letter P. May nalaban ko ba doon? Sayang, kung si Kiki May Bin na naman. papalag pa ba? Sayang. Naunahan Princess, may Naunahan nanalo na. ulit. Meron na. Ah, tama siguro. Si Serenity. Serenity, syempre best friend ko yung mga yan. Start, Serenity. try natin with them yung G. Okay. Letter H. Letter T. Letter Ay, letter C. M. Letter C. And letter Q. Galing-galing ni Bin. Wow! Congratulations, Serenity! Galing mo, Bin. Congratulations, Grabe. Serenity. Thank you for So, watching. hindi nakakalam Pwede yan, pang Serenity bumawi, Real guys. Estate. Sayang, meron ka na dapat maraming load kung pwede ka lang manalo ulit. Next game na ba? Next set ulit ng Hangman. Ang ating na last tayo. set. Pwede pa kayong bumawi, guys. May last set May pa last tayo set ng pa tayo ng hangman. Hangman. Ay. Pares lang yung drawing. Drawing ba? Pares lang yung drawing. Next na tayo ah. Next Hindi ko na. gets. Next set. Sports. Ano na yan? Sports. Ayan, ang ating category ay sports. Pares yung drawing. Yung pang-tip. Drawing din yun. Yun na. Kahit alin. Doon, pares lang yun. Yun na yung 4 picks muna. Team music. Next. Sports. Epal ka daw, Rupi. Na-late Sabi- ako, nag-research pa ako. Bagal nga lang ng net ko.
Sino? Nag-research Letter, daw si sabi Jane. ni Miss Angel, table tennis. Tama ba? Grabe yung hula. Grabe, hindi na nagbigay ng ano si Miss Three, Angel. click mo nga, T. Sinulaan niya Letter na T. agad. Dili, pag variation Letter T, yun na G. yun. Grabe yung lahat sila may hula. Feeling ko gaya-gaya ng tong si ano. Letter A. Wala tayong letter A. Sa letter T Sige. muna, sa letter T. Ay, mali ang table tennis. Letter T. Bakit? Tama. Ay, oo nga. May pala. Sabi ni Carlo, letter S. Pag natamaan yung letter T na yan, Ay, oo nga. yun na yun. Grabe naman yung hula ng team. Grabe si Miss Angel. Hindi Letter na T nagbigay nga. ng word. Letter Cheat T. code, cheat code. Tignan natin ang May letter nagsabi T. ba na ng letter T? Yes, si Sin Campos. Guys, rock nan kay John. Wala Rock na. for Team Oo Kim nga. PM. Game over! Like react for Rupee. Game over na. Halo kay Andy Abalon. Oy, yan. Halo. Team Rupi yan. Rupi. Letter B. B. Anong may banana agad? Give up na? Give up na? Give up na. Give up na ba kayo? Ito ang letter M. Ay! Yun lang. Table tennis na una si L-E. Yay! Tangalatan. Yay! Ito nanalo ay si Miss Angelique Calugay. Congratulations! Oh, hindi Perfect. nakapagputok Hindi ng ano. nakapagpaputok. Okay, so... Bonus yan. May logo ka sa amin. Ayan, recap May na logo. Halo tayo. kay Mr. Pong! Halo. So, sa ating mga nanalo, sa Hangman, Set 1, si Bean Metila, Set 2, Serenity Real Estate, at Set 3, ang laging nanonood, nagagandang Angelique Calugay. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. At don't forget to heart and like react. So, ang ating next game ay ang 4 picks, 1 word. Pero ngayon, lalagyan natin ng twist. Ayan. So, ano yung twist na yon, Rupi? Ano yung twist na yon? Sabihin mo. Alin. Yung 4 picks, 1 word. Ano ang Yan. ating... Di ba kahapon sobrang... Ay! Yeah. Di ba kahapon sobrang dali nung 4 picks. Ngayon, may twist tayo. Gagawin natin drawing. Ano yung twist? Yan. Gagawin nating Drawing. drawing. Ayan. Siguraduhin nyo na Okay. So, ang ating Wala kang mechanics ng larong Wala. ito. Yes, ang mechanics ng ating larong ito, hindi kayo magpapaunahan ng mahuhula ang salita. Hindi kayo magpaparamihan. Paunahan lang ng mahuhula ang salita. Okay, so siguro magdodraw sila ng tig-tatlo sila at kung 2 set lang ito. So, mauuna si Rupi, susunod si Kim P. So, sa unang idodrawing ni Kim P, isa lang ang mananalo at sa kay Rupi, isa lang din ang mananalo. So, ayan. Ready ka na ba, Kim P? Ay, ako mauna. Siyempre, Ay, ikaw ba? na. Oh, sige, ikaw na lang mauna. Ikaw na lang Wait, mauna. wait. Sige, ayan. So, Ito-drawing ko, tama, di ba? Ito-drawing ko yung word, ay Oo. yung 4 picks, tapos kayong hula kung anong word. Ang title niya ay 4 Draw. 4 draws. One word. Wait lang, parang ang hirap Oh, kaya ito. may drawing. Mas malaki. Mas malaki? Ito na lang. Ayoko nang... Sige. So, comment Okay. ready guys, if ready na ba kayo? Sa Ganda. ating set 1, ang magdodrawing ay Thank si you, Madrid. Kim P. Ayan. Comment ready para naman magsimula na tayo. Hirapan mo Kasi si ang Ma. hirap nito, guys. Alam nyo ba yan? Ang hirap nito. Okay. Wala So, tayong game. timer. Walang timer? Sige, bigyan kita 3 minutes. So, meron akong 3 papahulaan na word. Ah. Kaya naman, Wala tayong dyan, initial letter, ha? Oo, wala tayong initial letter. ay dyan. walang initial Wala. letter. Wala. Kasi mahirap yan. Sabihin mo lang kung ilang Kasi letters. napakadali nung kahapon eh. Oo. Sabihin mo lang Okay. kung ilang letters. Shit, ang hirap. Wait lang ha. Game na ba? Game na? Game na? Yes, game na. Oh my God. Ilang letters yan, Miss Kim P? Ikaw, ilang Ikaw letters bilangin mo, mo? Rupert.
10 ata. 10, 9 yan, 9. 2, 4, 6, 8, 9. Wait lang na. 9. 9. 9. Ang hirap, guys. Lagyan mo ng ano, Nahulaan nyo ba? Nahulaan nyo na ba? Mahuhulaan nila yan. Ang hirap. Super. Okay na okay kung Wait. huhulaan nyo na hindi pa niya natatapos yung drawing. Ayan. Sige, magbigay na tayo ng clue. Magbigay na kayo. Magbigay na tayo ng 9 clue. letters. 9 Nine letters. Huwag letters. mo bibigay ng clue, 9 letters lang. Hindi na ba ibibigay yung first letter? Wow! Wow! Oy, pak naman yun. Ay, ang galing ah. Ang galing. Ang hirap. Ayan na! Ang galing! Nanalo na! Ang galing! Ayan, nanalo na! Di ba? Nanalo Ang na siya. hirap? Okay na. Okay. Okay. Okay na siya. Okay Beach na. volley. Wala, Papa Jim, hindi yun. Mali Grabe. ka. Eto, huwag kayong sumuko. Game. Ano panalo? Hindi sinabi ko ano yung panalo. Beach ball. Ayan. Beach ball. Ang nakasagot si Jamie Jane Sarinas. Sarinas. Yay! Kasi ano yung panalo nila? Kung ano yung nanalo ng award. Uy, yun. May ano yan? Ang galing naman ni Jamie Sarinas. Nakuha niya beach ball. 9 letters. Yan, ilang letters yan? Ito ay mayroong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 letters. 8 letters. Ay, sorry. Last na yan, Miss Kim. 8 nga! Yung video mo pambura. Wala. Ang hirap. Ang lakas naman ng... Super hirap. Ilagay mo dyan yung ano. Ano to? Emoticon daw. Yan. Hindi po. Emoticon. Meron siyang 8 letters. 8 letters. Emoticon, hindi. 8 letters. Hi kay Miss Hi, Miss Joanne. Joanne. Ba't nandiyan Emoticon, si reaction. Malapit na kayo. Times. Bakit nandiyan si 6, Annabelle? Ba't nandiyan si Annabelle? 4, 3, Mali! 2, Mali! 1. Nahirap ba? Okay, Comment ano naman ang kayo tamang kung nahirapan ba kayo, sabihin nyo ang hirap. Ipakita mo ano ang tamang So, ang sagot. tamang sagot po ay Ay, positive. Ayan. Ayan. Facebook daw. Ayan, mahirap Si daw Ruby sabi na, ni Si Ruby Jamie. na. Comment So, nyo ang hirap. Kami ang din, dating nahirapan nanalo- kami. Ang nanalo kay Team Pero ang galing- Kimpi, ang syempre galing ni set ano, 1, Jamie Sarinas. Ang galing ni Yay! Jamie, nasagutan niya yung beach ball. 9 letters. Ang galing, ang galing. Next ka na, Rupi. Ako na ba? Yes. Napakadali lang yan. Okay. Wait lang. Ayun, yun. Ready ka na? Whoop. Yan. Yan, rock Yan. naman kayo dyan. Timer starts now. Teka lang, nag-guguhit pa ako nandun ng sa'yo? 4. Ulit. Ulitin mo yung timer. Nawala yung drawing ko. Ayan. Yan, oh. Uy, hindi kita. Whoop. Yan, di ko rin kita yung drawing ko. Tayo na lang ako. Kailangan ko ng load, sabi ni Jamie. Kailangan niya ng load. Sabi niya, yan. Si Jamie. Whoop. Graphics, what? Social. Whoop. Ayan, meron itong 2, 4, 6, 8 8 letters. Hi, Ma. Wala raw makita. 8 letters. Ayan. Wah! Ang galing naman mag-drawing. Sabi ni Andy Abala, squirrel. Meron na, squirrel! Ang daw. tamang sagot. Ayan. Congratulations, Andy. Yan, ang galing naman. Rabbit, sabi ni Ali Garcia. Hi, Mr. Ali.
Dami sumagot ng squirrel. Uy, wala daw makita. Sige, last. Hirapan Last. mo, hirapan mo. Galing nyo naman. Ang gagaling ng ating mga Yan. audience. Squirrel, squirrel. Ang dami sumagot ng squirrel. Pero ang naunang sumagot ng squirrel ay si Andy Abalos. Yan. Ayusin mo, Rupi. Sabi ni Ate Mary. Hi, Ate Hi, Ate Mary. Mary. Ate Mary, heart react ka naman dyan. Heart react ka naman dyan, Ate Heart Mary. react. Ang sarap. Ang sarap ng ng pork ulam. nilaga mo. May balat pa talaga yung saging. Drawing mo. Ayusin mo daw, Rupe. Nahulaan nyo na ba? Meron itong 2, 4, 6, 8 letters ulit. 8 letters. Meron ito ulit 8 letters. Wow. Ang hirap mag-drawing, nakabaliktad. Ginagalingan mo daw. Ginagalingan mo. Siyempre. Ginalingan ni Kuya mo, Ginalingan ni Rupi. Kuya mo, Rupi. Wow, double. Ayan. Meron siyang 8 letters. Sabi ni Mr. Red, diagonal daw. Hindi po. Diagonal. Si B naman, target. Target. Stairs. Stairs. Television. Television. Hula pa guys, meron itong 8 8 letters. Street daw. Straight. Time's up! Ano yung word? Ano yung word? Ano yung word? Transfer. Yan. Ah, Transfer. Anong transfer? Ang ating agay. Ang ating word. so, ang ating nanalo sa 4 picks ay 4 draws. 4 picks, 1 word. Sa set 1, Jamie Sarinas, beach ball. At set 2, Andy Montilla, squirrel. Ayan, Pakia, PM ang inyong mga number, pati sa mga nanalo sa ating hangman. Ayan, so ang ating next game, ang Art Attack. Ayan, so ito i-explain na namin mabuti ang Art Attack natin ngayon. So, ang ating Sumagot category traffic, antena. ay tourist spot sa Pilipinas. Ulitin ko, ang ating categories ay tourist spot sa Pilipinas. Pero ang ilalagay ni Kimpi tsaka ni Rupi na first word ay ang place kung saan makikita yung tourist spot. Kailangan hulaan Ayan. kung ano yung tawag. Oo, yes. Sa lugar, ay sa place na yon na meron sa lugar na yon. Oo. For example, ang tourist spot dito sa Makati ay Chatham House Tower. Ang ilalagay nilang first word ay M. Makati. Okay, gets na ba? Nagigets nyo ba? Ulitin ko ulit yan mamaya. Okay, so ulitin ko, ang ilalagay nilang hint ay yung first letter ng place kung saan makikita ang tourist spot na yan. At ang huhulaan nyo, yung tourist spot. Ayan, so game na tayo! comment ready, guys! Ready na ba Ready kayo? na ba kayo? Sige. 3, ilang minutes ang gusto nyo? 5? Sabay tayo, Ready. sabay tayo. Yes, sabay pa rin kayo. Ready. Okay. Ready. Hi kay 5 Mr. minutes Jeff. Starts now. Kayo yung part, hindi makita. Hindi makita drawing yun. Ay, sorry. Ay, mag-comment sila ka sa comment kasi wala akong mic. Wala po akong kitang comment. Nagtatay na po. Yan, guys. Nahulaan nyo na ba? Comments. Transformer. Kasi sa akin, phone lang. Ready, bumabagal. ready. Wala po Ayan. akong laptop. Wala akong mic. Guys! Magbabasa ng comment. Eto. Ready mo yung volcano? Ayun! Si Mr. Ray. Ang galing talaga ni May Mr. Ray. volcano ba, Rupert? Guys, ayan. Ito. Banawi Yung sa'yo? Rice Terraces. Oh, Miss Teresa. Galing, galing, galing. Next, next. Boracay. Wait lang. Bicol. Teresa, one Yun, may point. nakakuha na ay Albais. Mayon volcano! Ang hulaan nila. So, si Miss Tere. Huh?
Mm-mm. 2 points na si Mr. E. So, ulitin ko, ang ilalagay nilang hint, yung places. Ang huhulaan nyo, yung tourist spot. Ayan. So, ang ilalagay nilang hint, first letter ng place kung saan makikita yung tourist spot. Ang huhulaan nyo, yung tourist spot. Ayan. So, marami namang nakagets. Ayan, Bulkang Mayon. Ay, ang galing ang mga Boracay. Serenity. Chocolate Ano yan? Hills. Ayan, Chocolate Hills sa Ayan, Bohol. Yan. 1 point Serenity. Albat? Ano yung Albat? Akin na to Ang ha. galing, daming sumagot ng bola. Uulitin ko, Congrats, ang congrats. huhulaan nyo yung tourist spot. Yung nilalagay nilang first Akin na to. letter ay kung Isa. saan makikita yung tourist spot na huhulaan Ito, nyo. akin to, no? Oh. Ayan. Lanavera Terraces. Terraces. Boracay, may Boracay ba? Wala. Wala. Bohol. Guys, suhulaan nyo yung tourist spot. Ang ilalagay nilang hint, yung place. Ayan. Ang hirap. Ang huhulaan nyo, guys, ay ang Rinundan niyo ba? tourist spot. Wow. Ayan, dami sumagot ng Albay, Bohol, Luneta daw. Luneta. Sabi ni Mr. E. Luneta ba yan? Ano yan? Ano yung sabihin first letter? Chocolate Hills. Ano ba yung susunod ko plus letter ito? Jose Rizal Shrine? Ito? O ito? Ayun, nasagutan ni Johnny. Ang Taal galing, Volcano. Taal Volcano na makikita sa Tagaytay. Yan. Yan. Rizal Park? Yun, nadali mo. Bulkang Yun, Taal. Ayan, very dami sumagot. good. Taal Rizal Volcano, Park, Tagaytay, Bulkang Taal, Jose Rizal Shrine Taal din ba yun? Volcano. Skin? Jose Rizal Shrine? Port. Si Ruth. Ayan, Taal. Ang dami sumagot ng Taal. Meron pa kayong Bulkang 1 Taal. minute and 30 seconds. Tahal. Wait. First letter, Rupi. Ang nakakuha ng Taal si Johnny. Johnny, Si Johnny yes, Pilia. Johnny. Ano to Johnny? Pilazo. Piliazo. Yan. May papaulaan ka ba? Meron pa. Dami yun. Ano yan? Wait lang. First letter. Medyo mahirap. Ayan, mahaba pang oras. May 40 seconds pa kayo. Hindi ko maunawaan Oh my drawing God. ni Kuya Rupi. Wait lang. Mount Mayon, ay nahuli na. Wait lang. Tama ba to? Wala. Saan to? Tama ba itong ginagawa mo? Hindi ko alam. Saan? Ay, si Miss Teka. Angelique. Nawala. Simbahan. Kagsawa. Luneta Park, Barasoy Church. First letter daw, Rupi. Ah! Hindi ko alam yung drawing. Ang hirap. Time's up. Super hirap. Hindi ko alam yung drawing. Wait lang, parang mali. Time's Okay, up. sino ang nakakuha? Chocolate. Ang nanalo sa ating set 1 ay si Miss Teresa Solomon. Ayan, with 2 Saan na ba points. si Sarisa? Matuma lang ating points. Pero wow, nakaapat na For kalima Santiago. kayong hula. Ayan. Nanalo si Miss Tere ulit. Top fan ng The Amsel Club. Miss Teresa Yan, Solomon. Vegan, Ayan. Barasuin Church. Congratulations. Grabe ang layo ng narating nila. Barasuin Church. Luneta Park. Oh, next Baklaran. tayo. Next. Ayun, Port Santiago. Ang Hi kay nakakuha. tita. Ay, may Ay, nakakuha. tita. Sino? Nanonood Si Johnny tita. Pilazo. Ay, Quiapo, Port Luneta. Santiago. Ayan. hindi na umabot sa timer. Hindi lang nabasa. Hindi siya naabot. So ito, ang last set, meron lang kaming 3. Na? 3 lugar na papahulaan. 3 lugar. Na papahulaan. Okay, para sa ating last set. Saan yan? Ito.
Ito, sa'yo. Sige. Comment ready, guys. React din kayo. Yes, Hi, kay comment Miss ready. Carly. Letter po Kuya Ruth. Thank you for 2 TV. watching. Teka lang, ito ba yung susulat natin? Itong initial nito. Initial ng place. Oh. Kasi ito yung hulaan nila. So, bigyan ko na kayo ng 3 minutes. para Comment dyan. ready, comment ready. Sabay na kayo, ah. Game! Game in 3, 2, 1. Go! Hi, Miss Marlene! Hi, Miss Princess. Bukang paalam. Kanina pa to. Ready na daw si Miss Jamie. So, sa mga nanalo na sa Hangman at sa 4 picks, let's give chance to others. So, hindi na kayo pwedeng manalo this time sa ating Art Attack. Ayan, sa ating set 1 ng Art Attack, ang nanalo si Miss Teresa Solomon. Ayan, so, paki-PM sa amin ang inyo or paki-comment ang inyong mga contact number. Ayan, Lighthouse, Vegan. So, ulitin ko, ilalagay nila yung first letter ng places kung saan makikita yung tourist spot na hinuhulaan nyo. So, ang huhulaan nyo yung tourist spot. Tourist spot. Yes, ang hint namin ay first letter ng places kung saan makikita ang tourist spot. Bataan. Hindi place. Ang sasabihin nyo, guys. Ang hulaan tourist nyo, spot. guys, kung anong tawag sa tourist spot na to. Yes. Yan, may sumagot. Batanes, Baguio. Cafe House Bulinaw. Lighthouse. Lighthouse daw ba yan? Tama yung lighthouse. Tama yung lighthouse? Wow, Miss Christine Pero Sinlao. anong lighthouse yon? Lighthouse yon? Ah, okay. Ayun, si Mr. Paul ang nakasagot. Sabi niya, Basco Lighthouse. Ah, Kasi Basco di ba ang kailangan Lighthouse. nilang hulaan yung Okay. Kung anong tawag doon sa anong tourist spot. So, merong Basco Lighthouse na makikita sa Batanes. Intramuros daw ba yan? Galing ni Mr. Paul. May nagsasabi na vegan Oo, daw. tama. Ay, hindi. Makikita yan sa letter I na place. Pero anong tawag dyan sa place? Tatlong beses nag-input ng si Mr. Paul. Basco Lighthouse. Baluarte? No. Ay, wala. Bagitin niyo yung pangalan ng sumasagot. Hindi niyo binabanggit. Nagha si Mr. Paul. So, the rest, sila Ruth, sila Bean, puro places. Bean! Ang ilalagay, guys, ay kung saan Yun, may nakasagot na. kung ano yung tourist spot. Serenity. Kalye Crisologo! Wow! Serenity. Best friends, galingan nyo. O, isa pa. Wala na. Hindi, sige pa. Kasi tiebreaker, 1 point pa lang. Okay, sige pa. 2 minutes. Uy, nasan yung mga wala? Guys, ang huhulaan nyo yung tourist spot. Huwag kayong magpalin lang dyan sa nilalagay nilang letters kasi May hint sumagot, lang Hanging yan. Bridge, Place Ilocos yan, Vegan place. House. Ang ilalagay nyo yung tourist spot. Hanging Bridge. Sabi ni Christine, Hanging Bridge. Sabi ni Miss Sin Campos, Boracay. Boracay ba yan? Wala, hindi. Ayan, ano yung kay Rupi? Tama ba no? Mr. Paul and Serenity, habol-habol. Dahil isa sa inyo ay mananalo. Pero kung may humabol pa sa loob ng 2 minutes at naka 2 points siya, ang nanalo. Pagoda? Sabi ni Ruth, pagoda daw. Wala. Hindi. Guys, Shuri. Ano kaya yung drawing ni Rupert?
Shuri. Ano pa? Comments. Comment nyo na. May nakahula na ba? Ano yung... Wala. Mr. Paul Basilan. Obvious na. Kung last to at natapos na ating timer, walang mananalo. Ito na lang. Star City. Yan! Yon! Serenity! Pero nanalo na sila. Hindi sila pwedeng manalo pala. Nanalo na pala sila. Nanalo na sila kanina. Sa Hangman. Okay, so may panalo tayo. Si Mr. Mahirap. Paul. Si Mr. Paul Yes, si Ador. Mr. May Paul, sumagot. kasi- Ay, may sumagot ng Baguio. Sino? Si si Jamie. Pero Jamie, ano pero 1 yung... point eh. Ano yung tourist Boss spot ng na Park ba yun na meron sa Baguio? Oh, yes. Strawberry. So, sa akin, ang hindi nyo nahulaan is yung Mines View sa Baguio. Baguio Mines View. So, napakagaling Ang naman. hirap nun Napakagaling naman ng Serenity, Yan, pero... sabi ni Serenity, Rupert, ayusin mo drawing mo. Sumasakit na daw ulo ni Mr. Paul. Rupert, umayos ka, sabi ni Mr. The eh. mansion. Nasaan? Oo, nanalo. Okay. Mr. Ako nanalo ngayon. Hindi Medyo kayo mula mahirap sa ba? akin. Ang hirap ng ano natin Bigay ngayon, ulit diba? kayo Ang ng hirap gusto ng niyong ating category. So, ang nanalo sa ating si Mr. Paul Ador. Ayan. Kasi hindi ko na check. Nanalo na palang Serenity. Nag-enjoy sila. So, ang nanalo kanina, si Mr. Paul. Ayan. So, ulitin ko lahat ng mga nanalo. Isang Sa Hangman, Park, Set 1, Bing Aliahan. Matila. Set 2, Serenity Real Estate. Set 3, Angelic Kalugay. Sa 4 picks natin, Set 1, Jamie Sarinas. Set 2, Andy Montilla. At sa Art Attack, Teresa Solomon and Mr. Paul Ador. Ayan, maraming salamat sa inyo. Sabi ni Bing, At, dami daw nagagalit sa dami drawing nagagalit mo, sa drawing mo, Siyempre, Ruby. sobrang ganda niyan. Kaya maraming galit dyan. May sinabi doon sa drawing mo, peryahan. Super hirap ng category ngayon, guys. Peryahan. Hindi namin alam kung paano siya sisimulan ng drawing. Pero ang galing Yes, nung ang gagaling mga nyo. nakahula. Hinihirapan Naintindihan pa namin nila yung yan draw- eh. Para sa inyo. Naintindihan pa nila yung drawing ko. Lalo na yung Star City ko. Naglagay na nga ako ng Kaya star. ba nalo si Mr. Paul kasi gawa Serenity? Hindi. Sino ba nauna sumagot? Di ba Serenity? Yes. O, di kaya Serenity. Serenity. Pero nung una kasi, nag-tie si Mr. Paul tsaka Serenity. Tapos, hindi ko na-check, nanalo na pala si Serenity. Pero yung unang sumagot, So, di ba si ang, Serenity? So, hindi po, binigay ni Mr. hindi po. Paul. Ganito po yun. Yung una kasi, ang nanalo ay parehong 1 point si Mr. Paul tsaka si Serenity. Hindi ko na-check na nanalo na pala si Serenity at hindi na sila pwedeng manalo. So, nagpa-tiebreaker ako. Pero ang panalo na talaga si Mr. Paul Ador. Ayan. So, si Mr. Paul ang nanalo sa ating set 2 Congratulations! dito sa Art Attack. Yes. Ayan. Don't forget, react naman kayo dyan. Sana sa mga susunod na araw, pwede na silang manalong 2 Oo, beses. 10 beses, mga gano'n. Para, Parang si Bin. Bakit naman yung ganun kay Bin 5 beses? Talagang kinareer ni Bin nung araw na yon. Ayan, so manawagan kayo para bukas. Kimpy at Rupi, So, ano yan, bang kailangan guys. ng abangan? Abangan nyo ulit bukas ang ating napakahirap na kategory para sa Go Hint na game. So, yan. Siyempre, yung category bukas na po ulit natin malalaman. mga bayani. Pwede, Pag pwede. mga bayani ba, kaya nyo ba? Kaya nyo ba pag mga Dali, Memorize bayani? nyo ba Kung sila? kaya nyo Comment mga nyo bayani. kaya. Dali, kung kaya nyo mga bayani. Yan. Naalala ko Tignan kahapon, natin. si Bin, sabi niya food daw eh. Tsaka brands. Ayan, error load. Brands daw. Yan. Brands. Brands. So, Ayan. yan. So, yes, maraming salamat sa lahat ng mga tumutok at tututok pa dito lang sa inyong pinaka-paboritong tambayan tuwing tanghali, ang The Almusal Club! Babush! See you tomorrow!